Hello guys, our topic for today is about decimals to fraction. So magbibigay ako ng mga example na i-convert natin ang decimal into fractions. First example is 0.5. So all you need to do, i-copy mo lang si 5 dito sa ibabaw at magsisilbi siyang numerator. Then lagyan natin siya ng 10 dahil single lang ito, that is 10. So na-convert na natin si 0.5 sa fraction na 5/10. Another example, 0.9. So convert natin si 0.9 na decimal into fraction. So ilagay lang natin si 9 dito sa ibabaw para magsilbi siyang numerator. Then dahil single lang ito, lagyan natin siya ng 10. So ang 0.9 ay na-convert na natin sa fraction na 9/10. Another example, 1.8. So pag 1.8 na decimal, i-convert natin sa fraction, ganito lang yan. Huwag mo nang isama itong point na to. Sulat mo lang yung 18. Then fraction bar. Then dahil single ito, 10. Lagyan mo ng 10 sa ilalim. Si 18 ay numerator at si 10 ay denominator. So, ang decimal na 1.8 ay na-convert na natin into fraction na 18/10. So, gawin naman natin yung mixed fraction sa 1.8. Ang gagawin mo dyan, i-copy mo yung whole number dito sa gitna at lagyan mo siya ng fraction bar. Then, i-copy mo si 8 dito bilang numerator at dahil single lang ito, 10, lagyan mo ng 10 bilang denominator. So, ang 1.8 ay na-convert na natin sa mixed fraction na 1 and 8/10. So, itatanong mo, paano nakuha yung 1.8? Ganito lang yan. 10 times 1 plus 8, and that is 1.8. Pero ang lalabas dyan ay 18. So, paano natin lalagyan niya ng decimal point? So, kapag 10, just move the decimal point one place to the left. 1, tuldok. Okay, malinaw. Sa 100 naman tayo. Example ay 0.88. So, 100 tayo. Ilagay mo si 88 sa ibabaw para magsilbi siyang numerator. Fraction bar. Dahil 100 tayo, 1, 2, that is 100. So, ang 0.88 ay na-convert na natin into fraction na 88/100. Another example, 2.54.
So, i-convert natin ito into fraction. So, i-copy mo si 2.54 dito, pero tanggalin mo na tong tuldok. So, magiging 254 na lang siya, wala na yung tuldok. So, lagyan mo siya ng fraction bar at lagyan mo siya ng 100. Dahil ito ay 100, so lagay mo yung 100 dito sa ilalim para magsilbi siyang denominator. So, ang 2.54 ay na-convert na natin into fraction na 254 over 100. Paano naman gawin nating mixed fraction ang 2.54? Ganito yan. So, si 2 ay ilagay natin dito sa gitna para magsilbi siyang whole number. Then, lagyan natin ng fraction bar. Then, si 54, lagay natin dito bilang numerator dito sa ibabaw. At dahil ito ay 100 or 100, 54 is 100. So, lagyan natin ng 100 dito bilang denominator. So, ang 2.54 ay na-convert na natin sa mixed fraction na 2 and 54 over 100. So, paano nakuha yung decimal? Ganito yan. Si 100, i-multiply mo kay 2 and that is 200. Then plus 54 and that is 254. Paano naman na ilagay yung decimal point? So kapag 100, just move the decimal point 2 places to the left. Simula ka rito, 1, 2, tuldok. So ang 2.54 ay na-convert na natin sa fraction, sa mixed fraction na 2 and 54 over 100. Okay, malinaw. Sa 1,000 naman tayo. Halimbawa, 0.02. So, paano natin magagawa itong 20? So, ang gagawin mo, just move the decimal point 2 places to the right. Sa right ka naman. 1, 2. 1, 2. Tuldok. So, ang 0.2 ay magiging 20 na. 0.02 ay magiging 20 na. Fraction bar. So, dahil 1,000 tayo, lagyan mo ng 1,000 dito sa ilalim bilang denominator. So, meron tayong numerator na 20 at denominator na 1,000. So, ang 0.02 ay na-convert natin sa fraction na 20 over 1,000. So, kapag dinivide mo yan sa calculator, 20 over 1,000, ang lalabas ay 0.02. Another example,
0.875. So, gawin natin numerator si 0.875. Tanggalin na natin yung 0. Gawin na lang natin 875 over 1,000. So, kapag dinivide mo yan sa calculator, 875 over 1,000, ang lalabas sa decimal point niyan ay 0.875. So, ang decimal na 0.875 ay na-convert na natin into fraction na 875 over 1,000. Okay guys, I hope you have learned more. Thank you.